Ganap ng nakalaya sa utang ang lokal na pamahalaan ng Pugo, La Union matapos tuluyang mabayaran noong Marso ang kabuang loan na umabot sa 44 million pesos, 145,676.18 pesos. Kabilang ang huling bayad na 36,245,923.39 pesos. Ang pagbabayad ng nasabing obligasyon ay bunga ng masinop at sistematikong pamamahala sa pananalapi na nakatuon sa pagbabawas ng utang at mas epektibong paggamit ng pondo ng bayan. Sa pagiging debt-free, mas mapapalawak na ang kakayahan ng pamahalaan na maglaan ng pondo para sa mga proyektong pangkaunlaran, pagpapahusay ng serbisyong panlipunan at iba pang programang direktang mapapakinabangan ng mga residente. Sa kasalukuyan, inaasahang magpapatuloy ang pagpapatupad ng mga inisyatibong magtutulak sa mas progresibong kinabukasan para sa buong bayan. IFM News. IFM News. IFM.